Yo, what up guys, it's your boy Mogs, back here again with another reaction video. Kaya naman guys, ayan, hindi na masyadong pahabain pa ito ah. Ito, kakapasok lang guys, Merong interview si Ashley Gosing Fiao featuring SB19 na yan. Two parts po itong nakikita natin ngayon. Uploaded 1 hour ago, kaya naman guys, ang bilis natin mag-react. Kaya naman guys, ha, panoorin natin to ng sabay-sabay. Let's go, watch this. Oh wait. Bago yan guys. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, ayan, mag-subscribe na po kayo at i-hit ang notification bell on para updated kayo sa ating mga reaction videos at pa-live stream. Parati po tayong naka-live stream. Kaya naman, ayan, let's go. Nakakatawa. Guys, you are still on air with Mooks. This is On Air with Mooks. Ang oras po natin ay 1:14 PM. Ayan. Kaya naman guys, ha, huwag na natin patagalin pa. Ito na. Panonoorin natin ito. Siyempre ito, G-Life with Ashley Gosing Fiao. Let's all tune in. Welcome to G-Life, where we feature gamers and trending online celebrities. And we are here to discover who they really are behind their larger-than-life personalities. We are very, very lucky today to be able to feature all Filipino male group. Wait lang, ang ganda ni Ashley, guys. Basta. Trained under a Korean entertainment company to personify the best of K-pop and T-pop. Uy, pinunong Sejun. Galaw-galaw din. Parang naninigas talaga siya. Nakaganyan lang si Sejun. Ulo niya lang yung gumagalaw, guys. Napaka-relax ni Ken. Napaka-relax din ni Justin. Ayan. Medyo stiff yung tatlo, guys. Ayan. Relax lang mga bros. Hinga, hingang malalim. Bugang palabas. Pero ganun ba yun? Inhale, exhale. Kaya naman, huwag ka nang madaming dada, Mooks. Dami mong dada. Sasabaw ka lang. Ayan, let's go. Ladies and gentlemen, world-class performers, SB19! Get in the zone! Break! How we are? SB19! Yeah. Wait lang, bakit parang medyo low quality yung video? Eh, hindi natin inaasahan yan sa Gosing Fiao sisters. Charot. Okay na yan. Will do. Alright, actually, we are very, very grateful na nabigyan kami ng opportunity ng one-up na ma-interview kayo. But I know that you've been interviewed sa iba't ibang networks. So, but this time, hingi sana kami ng favor na if you can introduce yourselves in a form of dance. Hey, my name is Kenneth. Hey! The heck, bro? Ito yung itsura ni Ashley. Shocked! Justin! Shocked! Ken! What you doing, brah? Brah! Nagpakitang gilas mga bros! Ang lupit! Ayun ayun, tignan natin paano tatapatan ng mga kamiembro niya yan mga bros ha. Hi! I'm the leader of SB9. Wait lang, point out ko lang guys. Alam nyo guys, yung pinapanood natin ng mga interviews ng SB19, pare-pareho lang naman yung mga tanungan sagutan. Pero bakit always never fail, they never fail to impress us, especially yung mga fans. Papayaan na natin yung mga gurangers, mga bashers na yan guys. Nandun na sila sa planetang bobo, pina-pick up na po natin sila. Nakuha na po sila spaceship ni ultraviolet alien. Ayan, dinala na po sila doon sa planetang bobo. Ayan. Kaya naman guys, ha, ito. Nakaka-amaze kasi every time na may ginagawa sila talaga ng mga nagie-hit. Ayan, let's go. See. I'm Sejun. Go. Give me a S. Oh. Ayan na naman si Stel. Stel, ginagawa mo. What do we have? Yo! My name is... Hey! I'm Josh. Ang liit talaga ni Josh, no? Ang liit talaga. Pag hindi yan malaki, sinusuot niyang damit, siguro ang liit talaga. Parang ano, pa-high school, mga ganun siguro. Pero okay naman. May dating naman talaga. Pero siya yung pinakamatanda, ha? Nakakabilib. What's up, everyone? Tingnan mo yung pinakabunso, yung pinakamatangkad. Ba?
Parang siya ata pinakamatagal. My name is Justin. Bro, iniikutan mo kami, bro. Ano ba talagang genre of music na gusto niyo makilala kayo? Like, be known for what kind of genre? Siyempre po, OPM po, P-pop po. Yes. Kasi po marami po kaming maraming misconception yung mga tao patungkol sa ginagawa namin. Siguro po... Sa mga bugurangers, dapat pinanood nyo to muna. Yung apat, dapat pinanood nila. Ito na lang, hindi na lang siya nag-react, pinanood nila na lang to. Ayan, nagigigil na naman tayo. Pero hindi, chill tayo mga bros. Ayan. Nakakuha po kami ng inspiration from K-pop groups. Pero po, yung style ng pagtuturo sa kanila, kung paano sila tinrain sa Korea, inadopt po namin yun para i-develop yung skills namin and promote the music of the Philippines. Yun po yung gusto naming pahatin sa buong mundo. Let's talk about yung trending yun na song lately na... If I'm not mistaken, has reached 2.2 million views already on YouTube. Sobrang. So congratulations Thank for you. That. Grabe. Medyo matagal na to. So what is your favorite line sa Go Up? Lahat po. Lahat? Wow! Kasi ano diba, kayo mismo yung nagsulat ng lyrics ng song. Oh, sa totoo lang Buti po si yung Ashley aware. Binuhos po kasi talaga namin lahat dun sa Go Up. Yes. Kumbaga parang lahat binuhos ng linya dun. Malaki yung kumbaga kapit sa puso namin. So. Kasi it was basically our story po. Basically story po ng SB19. Kung paano po namin parang kung paano po namin tinatry abutin yung mga pangarap namin na parang walang imposible galing. Sa mga bagay-bagay. Parang gano'n, if you put your heart and your mind po, parang walang imposible. Wait lang guys, parang ina-untox si Ken. Ken, ano ba? Tilao ka naman dyan. Pero siguro po kung tatalo... Guys, mukhang antok na antok talaga. Bro, we love you bro, pero huwag kang matulog sa interview. Okay? Kung anong favorite line, ako po yung line ni Ken. Yung it goes like, nangarap ng bukas mga mata, yeah. Lumakad ng may bubog sa paa, yeah. Lahat ng iyong pagdududa, ay pakpak ko parang kay Garuda. Cause I'm gonna go up, brah! Everyone recognizes naman na pang world class talaga yung performance nyo. So what do you think are the factors na naabot nyo yung ganun? Hindi po namin alam, pero po sa puso namin kailangan lang po kasi talagang dedicated ka sa ginagawa mo. Pag yun nga katulad ng sinabi niya, if you focus your Okay, G-Life will be right back. Yung part 1 po yun guys, so may part 2 na dito naman uploaded na din. So, wait lang. Click na natin to. Ito. Ayan, wait lang. Part 2. May mga pa-music kasi guys. So, skip na lang natin yun guys. Ha? Pasensya na sa G-Life. Ayan. May music kasi yung kanilang pa-intro kaya guys. Ito. Yung part 2 nila. One Up TV G-Life with Ashley Gosheng Fiao. Ayan. Featuring SB19 Part 2. Let's go. Everyone recognizes naman na pang world class talaga yung performance nyo. So what do you think are the factors na naabot nyo yung ganun? Hindi po namin alam, pero po sa puso namin kailangan lang po kasi talagang dedicated ka sa ginagawa mo. Pag yun nga katulad ng sinabi niya, if you focus your heart and if you put your heart and your mind into something that you really want to do, talagang gawin mo lang. Si Ken, alam mo, ang sarap lagyan ng background music yun. Tininin, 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 tin, tin, tin. Out of tune pa talaga ako. Alam niyo yung ano, yung kanta yung pampatulog. Ang bagay na bagay lagyan si Ken. Kaya yung mga gumagawa ng mga memes dyan ha, alam niyo na. Ayan. Pero again guys ha, hindi natin binabash. Mahal natin yung mga bros natin na yan. Kaya naman... Ayan, kaya naman nakatutok tayo sa lahat ng kanilang mga ganap sa buhay, mga bros ha. At saka dinig natin today, lumipad sila papuntang soccer ata, I don't know, parang ganon. Ayan, ang dami kasing mga balibalita sa Twitter. Ayan, may mga pa-picture pang nalalaman. Kaya naman, guys, ito, tapusin natin ito. Ayan. Lang, siguro hindi agad-agad darating yan, pero in time,
In God's time, darating po yan sa'yo. Tama. Basta ibuhos mo lang lahat, parang ganun. Kasi napanood ko yung isa niyong vlog eh, so talagang matindi yung mga practices niyo everyday, di ba? Opo. Ayan po. Hindi. May mga papel eh. Ayan po kasi yung... Ah, sa studio nila sila nagpa-interview. Galing ha. Sana nasa Manila tayo para punta din tayo dun. Pero hindi pa sapat ang ating subscribers. Kaya guys, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, subscribe na kayo. Subscribe na din yung nanay nyo, tatay nyo, kapatid nyo, ate nyo, bunso nyo, katulong nyo, driver nyo, or kapitbahay nyo, mga pinsan nyo. Guys, puntahan nyo yung mga cellphone nila. Ayan, padami natin ang subscriber natin para mabigyan tayo ng chance ma-interview live na live ang SB19 yan. Isa sa mga goals natin yan, mga bros. Kaya naman, kapit lang. Sabi nga ni Sejun, pag may... goal ka, ibuhos mo na lahat. Kaya naman binubuhos natin dito, walang tulugan, maaga pag gumigising, nag-a-alarm para abutan ng unang hirit, ayan, pupunta ng mga concert, ng mga events, naghahanap sa Twitter ng mga pwedeng mag-broadcast ng live para lang makapagbigay ng katuwaan at kasiyahan sa mga SB19 fans. Kaya naman, palakpakan natin ang ating mga sarili. Ayan. Napaka-dedicated natin. Siyempre, nahawa na tayo nung pagiging positibo ng SB19. Yun yung tamang mentality eh. Dapat yun yung nakuha ko sa grupo na to. Yung sa kanta nilang Go Up, napaka-inspiring kasi it teaches you to believe in yourself and strive harder and work harder para maabot mo yung pangarap mo. And never give up. And never listen to bashers, never listen to people na parang nagsasabi na hindi yan para sa iyo or hindi ka bagay diyan, guys. Huwag niyong paniwalaan yung mga taong ganyan. Yan ang tinatawag ng mga taong ano. Basta, pag sumikat naman kayo sa gusto niyong field or naging successful kayo doon, magpi-PM din yan. At bigla na lang magpi-PM sa'yo ng, "Hi, Bes! Hi, bro! Hi, Ziz!" Mga ganon. Kaya naman, why? Giggle. Ito, panoorin natin. Go Up, yung bagong single po namin, hindi po talaga namin siya nire-release hanggat hindi po kami nakapag-practice ng 30 times. A day. So, a day, every day po, parang 30 times until na nakabuo kami ng 1,000. So, opo, kailangan po makapag 1,000 kami bago namin i-release yung dance practice video or bago namin i-shoot. Kasi gusto namin, perfect talaga po yung gagawin namin. We were actually able to interview Mr. Robin as well. So, anong masasabi niyo sa training system niya? Effective naman. Siguro po, siyempre to Sir Robin, we're very thankful po for giving us this opportunity to improve the bata ni Justin. Yun po kasi sobrang hindi po namin in-expect na may mararating kami until na po na nandito kami ngayon. Binigyan niya po kami ng great teacher na si Teacher Hong Ganda. Hinayaan niya po kami mag-perform sa Korea, sa iba't ibang events. And yung pinaka siguro po maganda doon na tinatiniintindi niya po yung style as a Filipino, na tinatry niya pong ipag-collaborate as much as possible yung ideas ng Korean and ideas ng Filipino para po makagawa ng something better. Kaya po, we're really, really thankful. Okay, so obviously yung passion niyo ay nasa performing, di ba? So, I mean, that's why you're here today. Pero meron pa ba kayong ibang mga hilig, mga hobbies, iba? Madami po. Sige, simulan mo. Actually po, meaning ko po na super excited ako dito sa interview nyo kasi I'm personally a fan of gaming po. I'm perfect. Gamer for life po talaga ako. Siguro kung wala ako dito, mga professional player po. Ganito. You know. kaya piling ko po streamer po. Parang ka na may feature ako sa gamer. Parang ayun po. Ito na, it's a sign na ba? Okay. So lahat din ba kayo nagpa-play ng video games? Yes. Opo. Yes, opo naman. Uh-huh. Iba-iba lang po kami ng siguro ng game na gustong laruin, pero lahat po kami nagge-game. Okay, so like mga anong examples of games ang nilalaro niyo? Specifically, yes. Battle Royale, PUBG, Apex, FPS, Overwatch, Dota, laro ko po lahat, okay. Competitively. Competitive. Ko lang po, sorry. Kasi ibabrag ko lang po, pero nakakahiya. Sa Apex po, talaga. Okay. Ibabrag ko lang po pero nakakahiya. Nag-ano po ako? Shook din si Ashley dun sa competitively. Nag-top 8 Bangalore in the Philippines po. Wow! Before, yes po. Siguro ngayon, ano na lang, galing. Top 10 na lang daw. Top 10 na lang daw. Kasi wala na po talaga yung time maglaro. Grabe, okay. Ang galing. So ikaw naman,
console gamer ka ba? Opo. Marami po akong lately po, mas more on to console games po. Ang nilalaro ko naman, Monster Hunter World po. Oh, nice. Kasi po, nalulungkot ako kasi wala akong kalaro. Sila po, iba yung nilalaro nila. Lagi ko po silang niiaya pero hindi nila ako pinapansin. Sila pong dalawa tag team lagi sa games na nilalaro. Ako, lonely mag-isa. Oh, ikaw naman. Dota po. Dota. Pag naglalaro po ako ng Dota, parang wala po yung stress ko. Pero pag naglalaro po ako, na-stress din po ako sa Dota. Pag naglalaro ako, nawawala ang stress ko. Pero pag naglalaro ako ng Dota, na-stress din ako. Palakpakan natin yan. Siyempre, ang isang magiting Ken ang nagsabi niyan. Nakakatawa yun, bro. Ha? Nakakatawa yun. Ito, ito. Na-stress din po yung kakampi niya. Okay lang yan. Be happy. Kahit yung stress, di ba? No. Ano yun? O sige, ikaw naman. Ako po, chinichir ko lang po sila. Nung bata po kasi ako, wala po akong mga computers, kaya hindi po ako nakapag-try maglaro. Pero nung mga nakaraang last year po ata, parang si Justin po, at tinuruan niya po ako maglaro ng League of Legends. And then, hoy, ako yung kasama mo nun. Ay, kasi lang dalawa po. Selos naman. Selos agad. Ulitin natin yun. Nakakatuwa yun, ha? Nakakatuwa. Legends, and then, hoy, ako yung kasama mo nun. Uy, ako kasama mo nun. Ay, kasi lang dalawa po. Selos naman. Ayun. Itsura ni Ken, no? Tuwang-tuwa. Ano nilang dalawa maglaro ng League of Legends? And then, si yan yung role niya dyan sa SB19. Tumawa ng ano, ng may ano, may bubog sa paaye. Yung Fortnite. Ano ba naman yan? Mali na naman, guys. Pero yun po kasi, fun po siya laruin, pero feeling ko hindi po siya para sa akin. Kasi nahihilo po ako, and then nagpapanik ako. Himbis po yung mouse po yung magalaw ko, yung keyboard po. Grabe yung moments ni Stel, walang miss. Napaka-hit na mga jokes niya, guys. Lalo na sa akin, ewan ko sa inyo, ha. Pero sa akin na, bentang-benta yung jokes ni Stel. Pati rin siguro sa mga kamembro niya, guys. Nakakabilig. Ulitin ko nga yun, taong-taong ko lang niya. Yung keyboard po. Walang iya. Ayan na yun. Paka left-handed ka pala, that's your mouse sa left. Meron nga pong time, naglaro po kami ng Fortnite. May nagbato ng grenade. Sabi niya, uy! Ang saya ng interview na to, mga bros. Don't worry, you're not alone. Okay, ikaw naman, Justin. Ang nakakatuwa kasi si Ashley nga, isang gamer. Ayan, alam naman natin lahat yan. Tapos, di ba? Ang napaka-comfortable lang nila dito sa interview na to. Ayan. Except for Ken, parang inaantok pa rin. Ayan. Pero ayun, nakikitawa naman si Ken, mga bros. Ayan. Tin, anong mga favorite games mo? Ako naman po kasi, bata pa rin din po ako. Nag-start po akong naglaro ng computer games po. Walang yata talaga tong si ano, si ulitin natin, ha. Tong si Josh, eh, minsan din naman talaga yan, di naman. Laro ng computer games po. Barbie doll daw. Hindi po kasi ako tawang tawa si Ashley. So nag-start po ako sa mga MMORPG, Run Online, Ragnarok, tapos po Dragoness. And then ngayon po na medyo nausok po yung FPS. Parang nag-try po ako ng Battle Royale, like Fortnite. Dress up game. Kanina pa niya ina-attack si Justin. Uy! Bro, ha? Kakampi kayo, ha? Talaga? Ritin natin yan. Talaga? Tingnan mo. Kuyang-kuya si ano, Sejun. Pinapagalitan niya si Jason. Dalawang klase ng kuya, mga bros. Isang bully, isang ano, protective. Ayan. Ikaw talaga? Parang patatay na si Sejun. League of Legends po. Ayan po. Nice. Gusto ko yung team fight tactics ng League of Legends. INTF. Favorite ko po si Ken. Pansinin niyo si Ken sa isang alam niyo yung kaibigan niyo hindi nakikiambag sa mga jokes pero tawang-tawa sa gilid. Yan na, si Ken na yan, bros.
Natatawa ako kasi. Tignan nyo. Gigil. Kakampi sa League of... Ayoko na. Babalibagin ko na itong computer desk ko, mga bros. Tignan mo, tawang-tawa ang loko, ayan. Talaga, kasi po, yung main role niya, support lagi. Uy, ayan, pinipigilan yung tao. Marksman. So magkalain kayo. Ready mo namin siya favorite ka, ito talagang si Josh. Josh! Napaka... pasaway talaga. Siya po, hindi ko pa siya nakalaro. Meron ba kayong mga dream na mag-perform sa mga music festivals? Opo. Andiyan na po talaga yung gusto talaga na mag-perform sa lahat ng... Actually, lahat po eh. Saka gusto rin po namin at least, kung sakasakali po, sa Mama Awards po. Ooh. Ma-feature wow. Din. Wow! Galing ha. Sige, supportahan namin yan mga bros. Pwede naman eh, di ba? Oh my gosh. Well, pwedeng mangarap syempre. Di ba nangarap din naman kayong sumikat sa Pilipinas? At nangyari yan mga bros ha. Kahit naman sino lahat, nagsisimula sa pangarap yan. As long as pagtrabahuhan natin yan. Sabi nga nila, huwag tulugan ang pangarap. Ayan. Pero minsan ang sarap din talaga matulog, guys. I admit. Guilty ako dyan. Ayan. In the future po, pero mahabang journey. Andito lang kami sa likod ninyo. Sobra, I'll be rooting for you guys. Tignan nyo nga. Ayan, tignan nyo, guys. Okay, so how about sa local naman? Like, saan? Or may mga dream collaborations ba kayo? Okay. Madami po kaming dream mga collab eh. Like mga Jano Gibbs, gano'n? Jano Gibbs. Siyempre po, kasama na po yan. Pero since... Ano po nakakatawa kay Jano Gibbs? Po yung grupo namin is a performing team. Parang dance and singing pinagsasabay. Mm-hmm. Alam naman po natin si Sarah Jeronimo, pinagsasabay po yung dance and singing. Inigo Pascual, ganyan po. Tapos yung Eminel. Napaka-open talaga nila na gusto nila talagang makakollab si... Sarah G at si Enigo, ayan. Soon naman si Enigo, pero si Sarah G, ayan, baka soon na din, 'di ba? Kasi nagkasama sila sa shoot ata ng Magandang Buhay, ayan. Kaya naman go for gold, ayan. 48 po. Since group din po sila, yes. Gusto ko sana namin. Saka yung MNL 48, gustong-gusto nila yung binabanggit nila. Guys, ang dami noon ha, tapos plus 5 pa. So ayan, 48 plus 5, ilan ba? Paki-add nga, di ako si Vice na marunong mag ganon-ganon ng mga pama. Kaya nga naga-live stream na lang ako eh. Ayan. Sila makasama mag-perform. Okay. Thank you so much again for watching G-Life. This has been Ashley Goshing Fiao with SBNG! Yan guys, galing. Thank you! Wala pong pasayaw dyan. Guys, walang pasayaw ha. Guys, marami... Palakpakan naman natin ang G-Life and the SB19. Ayan. Wow, ang galing na naging ang galing na, ang ganda na. Gusto ko 'yon, ang galing. Ang galing nila nga sumagot. At ang galing nila nga, ayan. Napaka-komportable nila doon sa parte na gusto ko yung part na pinag-uusapan nila yung gaming. Parang lumabas yung totoong nila, yung totoong emotions nila, parang na-feel mo talaga yung pagka youth nila na naramdaman mo talaga. Syempre kahit gaano sila ka-busy at lahat, syempre ayan, ayan, ano na naman pinagsasabi mo? Basta yun na yun, gets niyo na yun guys ha. Kaya naman, ayan, again palakpakan natin ang SB19. Syempre Ashley Goshing Fiao sa G-Life, ayan. This is On Air with Folks. Ayan na, we would like to actually guys, nasa stream tayo, nasa live stream. Kaya I would like to acknowledge the presence of the K-pop sis. Of course, Megan is in the house. Palakpakan natin si Megan, ayan. Whew! Guys, maraming salamat sa lahat na naman ng tumutok sa isa na namang reaction sa reaction video na to guys. Maraming salamat sa inyong lahat, ayan. Alam ko nag-enjoy kasi nag-enjoy din ako. Kung true fan ka, ayan, mag-enjoy ka sa mga ganitong klaseng interview guys kasi napaka-chill lang, wala masyadong pressure, walang performance, hindi sila naghihingalo, alam mo yun, sumasayo, tapos interviewin, alam mo yun, yung mga ganong tipong pa-interview sa ibang mga TV shows at sa guestings nila. Kaya naman dito parang relax lang sila, tapos nasa studio lang sila, sila pa yung pinuntahan, napakagaling naman. Kaya naman, guys, patuloy lang natin suportahan ang ating, syempre, nag-iisang SB19. Ayan, maraming salamat po.
sa inyong lahat. Ayan. Guys, kung hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe na pati hit ang notification bell. Ayan. At huwag kalimutang i-like ang video na to kung nga natuwa naman kayo, guys. Ha? Ayan. Hi. Maraming salamat ulit, guys. Hanggang dito na lang siguro ang ating video na to. Okay? Kaya naman, hanggang sa muli. Paalam.